Budi! Dahil lang, minaging coffee mate. Coffee mate! Ay, so seryoso. Sir, coffee mate. Magkano ng boss? 5 lang, bossing. O, tawin ako. Kuha na, sir, kita sa. Ako to, kita sana. Kita mo lang sa kuya. Ako ba kung maninig, boss? Sarong kutsara, 5. Ay, kuha na kita sa. Di kaya mo. Ang presyo mo na. Mahalo na. Ay, sus, masuyap na naman kan mga anahaw na iniyo. Pag uran sa luwas, uran sa laog. Kuya ko. Tawara. Ay, ano tabi, sir? Ano na? Tabi to? Ano tabi subayadan mo sa papa? Bapang kabuahan mong dahil nga na kung kikuryente, di ba na sa kuryente? Nakabot sa kadigdiyaw na sulat ang gamit ko. Ibalik mo ini duman. Tabi na dyan. Dahil kuryente may bill. Buli ni na inya. Pade? Pare! Tataw ka baga magsakat ade? Oo, yung pade. Sabing bumaba kan lumbod. Masira mo maglumbod ko niya. Ang titara mo pa pare. Oras din talaga maglumbod ko niya. Sakat na pade kisang taon. Lumbod figuro na. Aw! Pero yan na ano? Ano blocks mo nga? Ulay daw! Natulong sa aking simintaw. Aw, mga 300 an boy. Simintaw? Oo. Ay, tala ka! What? Kulang gito na mag-300. Paano? Nagbibilan kaya ako. Nangalap-ngalap kaya si Boy Duop. Kaya nalibong makakaw. Dahil ngunan, sala mo pala ng video out. Kaya kulang dito lang. Mister! Nung pade, masain ka? Mamana ka? Ay da ay. Mabugte. Sir, bakalong ko na tabi yun sir na yellow pen. Nabakal na ni boss, sabi. Bakalong ko na nga na eh. Ata nabakal na. Kisa nagbakal. Si Kapitan. Ay, sikap. Dahil bakalong ko naman. Nasa dagat pa, nabakal na. Dahil bakalong ko na, kunan mabakal. Jesus Kap, sabi ano na ireklamo kini sa imo? Para Bawal man. ka naman sa dagat. Na diba sa magbakal man, ako binakal pa sa dagat pa. Kulitong ka. Ruminilibong si payo. Madwan ako. Wow! Iyan ang sira sa day. Uyug-uyugon mo baga iyan ah. Grabe naman kitang pagkabuhay dyan. Ayahay naman si Butla. Buido off. Teka ka, ikaw ka? Ay daay, naglalaba ba ka? Nung pade, masain ka? Mamana ka? Ay da ay. Mabugte. Buido off. Panglayon ang lawas ko. What? Pag nailing mo lati kong inihaw. Hinawanan ko ang tinanumang kong kamuting kahoy. 2 bulan ugaling ako kang kaya. 2 bulan. Oh, history yan. Baka naman masabi ka. Pikot-ikang ka. 2 bulan ang. Bagay nga ano. Sulati ko ay sando pa. Sarang to no, kiguse. Diyan kulaw ng unod. Buido off. No. Ano ang apod? Sa malibong ang payo. Overhead! Overhead! Buido off. Ano? Ano ang apod sa arog-arog? Copyright! Copyright! Correct.